ako. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Mayaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang umaga Pilipinas. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, April 28, 2021. Muli po natin tatalakayin ang mga pinakahuling hakbang ng pamahalaan laban sa COVID-19. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Rock Ignacio, at ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Magpapatupad ang Pilipinas ng temporary travel ban sa mga pasahero mula po sa India simula bukas April 29. Ito po ay bilang pag-iingat ng bansa sa COVID-19 variant doon na nagdulot po umano ng matinding surge. Sa 6 na magkakasunod na araw, nakapagtala ang India ng mahigit 300,000 daily new COVID-19 cases at patuloy din na tumataas ang bilang ng mga namamatay dahil sa naturang virus. Ang report mula kay Mela Las Moras. Isang importante pong anunsyo, no? Inaprobahan po ng ating presidente ang rekomendasyon ng IATF na iban ang lahat ng pasahero, kasama po mga Pilipino, na galing po sa India. Ang ban po ay magiging epektibo ng 1 o'clock sa April 29, 2021 hanggang May 14, 2021. Ito ang panibagong anunsyo ng Malacanang kasabay ng paglobo ng COVID-19 cases sa India. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, bahagi ang temporary travel ban sa iba yung pag-iingat ng pamahalaan. Kaakibat niyan, ipinag-utos na rin ng Office of the President sa Department of Transportation na tiyaking mahigpit na maipatutupad sa mga paliparan ang bagong patakaran simula sa Huwebes. Yung mga pasahero po na nasa transit na, no, galing po sa India, o yung mga nanggaling po sa India within 14 days bago po dumating ang April 29, 2021 ay hindi po sakop sa travel ban. Pero kinakailangan po sila mag-undergo ng mas striktong quarantine and testing protocols. No? Yung absolute facility-based quarantine po for 14 days kahit pa po meron na silang negative na resulta sa RT-PCR. As of April 27, pumalo na sa mahigit 17.6 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa India at malapit na ring umabot sa 200,000 ang bilang ng mga namamatay roon dahil sa virus. Ang World Health Organization tinawag na beyond heartbreaking ang sitwasyon sa naturang bansa. WHO is doing everything we can, providing critical equipment and supplies, including thousands of oxygen concentrators, prefabricated mobile field hospitals, and laboratory supplies. Si Indian Prime Minister Narendra Modi naman na umani ng batikos matapos magsagawa ng mga political rallies at payagan ang taunang Hindu religious festival sa bansa na nawagan na sa lahat ng kanyang mga kababayan para magpabakuna kontra COVID-19. Sa ngayon kasi, 1.6% pa lamang mula sa 1.4 billion people doon ang fully vaccinated. Sa naunang pahayag ng Department of Health, tiniyak nilang hindi pa naman nadedetect sa Pilipinas ang naiulat na kumakalat na COVID-19 variant sa India. Ito ang B1617 na tinatawag din nila ng WHO bilang variant under investigation. Sa gitna naman ito, ang Malacanang tiniyak ang patuloy na pagbabantay sa sitwasyon at handa rin silang magpasa ng iba pang patakaran kung kinakailangan. Yung mga restrictions po para sa mga iba pang biyahero na galing sa mga ibang bansa na meron na rin pong variant na galing po sa India ay pwede pong ma-impose ng Office of the President upon the joint recommendation po ng Department of Health at ng Department of Foreign Affairs. Mela Las Moras para sa Bayan.
Nakatakdang i-anunsyo mamayang gabi ni Pangulong Rodrigo Duterte ang magiging quarantine classification sa bansa, partikular sa NCR+. Kung ang isang grupo ng mga eksperto ang tatanungin na mas makakabuti kung gagawing dahan-dahan ang pagluluwag ng restrictions para maipagpatuloy ang magandang resulta ng ilang linggong ECQ at MECQ at maiwasan ang pagbilis muli ng transmission. Ang detalye mula kay Mark Fetalco. Inirekomenda ng Okta Research na extend pa ng isang linggo ang Modified Enhanced Community Quarantine sa NCR+. Batay na rin ito sa napagkasunduan nila kasama ang Department of Health, Philippine College of Physicians at Philippine Hospital Association. Makatutulong daw ang 1-week extension ng MECQ sa NCR+ para mag-stabilize o magtuloy-tuloy ang pagbaba ng daily COVID-19 cases. Kung mamadali natin yung pagbukas, maaaring mag-reverse yung trend at dumami na naman yung mga kaso, magka-curve namin magka-resurgence ng new cases. Kailangan ko pababa lahat eh. Hindi ko pwedeng may isang LGU, tumataas ang cases. So, kasi kakalat po yan pag nagbukas tayo ng GCQ. Dagdag pa ng Okta makatutulong sa pagbaba ng reproduction number at pag-decongest ng mga ospital ang isa pang linggong MECQ. Sa ngayon bumaba na sa moderate level ang paggamit ng ICU sa Metro Manila. Pero sabi ng Okta, batay na rin sa datos ng DOH noong April 24, may 43 na mga pagamutan sa NCR ang 100% pa ring puno. Mula sa kasalukuyan 3,500 daily cases, dapat daw ay mapababa sa 2,688 ang arawang kaso sa NCR para hindi ma-overwhelm ang mga ospital. Sa paggataya ng Okta, mararating lang daw ang bilang na yan sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Sa Biyernes, April 30 ang huling araw na umiiral ng MECQ sa NCR+. Kaya ngayong araw, inaasahang mag-aanunsyo na ng desisyon tungkol dito si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang presidente po, siyempre kinakailangan mas malawak po ang kanyang pananaw. Dahil kung tayo po ay magsasalba ng ating mga babayan laban sa COVID-19, dapat siguraduhin din ng presidente na masasalba rin natin ang mas marami mga kababayan laban po sa kagutuman. Mark Fetalco para sa Bayan. Suportado naman ni Senator Bongo ang anumang quarantine classification na mapagdidesisyonan ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Basta mahalagang masiguro na hindi babaksak ang health system sa bansa. Narito po ang report. Susuportahan ni Senate Committee on Health Chairperson Christopher Bongo ang anumang mapapagpasyahan ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease na quarantine classification ngayong araw. Ibaba man sa GCQ ang NCR Plus areas o palawigin ang MECQ status. Kung ano man po yung maging desisyon po ng mga members ng IATF, ay I'm sure pinag-aralan po nilang mabuti. Ako naman po, kung i-extend, kung makakabuti po na patuloy bumaba yung active cases, no, ay sang-ayon naman po ako kung sakaling yun po ang magiging desisyon nila, suportahan po natin. Pero gate ni Go, ano man ang maging rekomendasyon ng IATF na pagpapasyahan ng Malacanang ngayong araw, ang mahalaga niya ay ang status ng healthcare system sa NCR Plus bubble. Importante po dito hindi bumagsak ang ating healthcare system. Bantayan natin na dapat meron pang mga bakanteng hospital beds po, lalong-lalo na po doon sa mga severe at critical cases. Ayaw nating mangyari na wala silang matakbuhan at naghihingalo sa emergency room dahil wala na pong hospital beds. Yun po ang dapat bantayan po natin dito. Suhestyon din ng Senador, bilisan na ang pamamahagi ng ayuda sa mga tukoy ng tatanggap nito ngayong pinalawig hanggang Mayo 15 ang deadline ng distribution ng nasa NCR Plus bubble. Ngayon po dito sa gobyerno, siguraduhin po natin na walang magugutom. Kung sasaraduan ho natin, maraming nawalan ng trabaho, siguraduhin niyo po, bilisan po ng Executive Department ang ating gobyerno yung pagbibigay po ng ayuda sa NCR Plus at wala pong magutom. Dapat rin na niyang laging may nakahandang food packs ang DSWD para agad makapagpamahagi nito sa mga lugar, barangay o kalye na may pinatutupad na lockdown. Mamaya asahan ang pag-anunsyo ni Pangulong Duterte kung mananatili ang MECQ sa buwan ng Mayo o ibababa na sa GCQ ang quarantine classification sa NCR Plus areas.
Pakiusap ko rin po sa DSWD, maghanda kayo ng mga food packs rin po ninyo. Lalong-lalo na po sa mga lugar na nagkakaroon po ng lockdown, yung mga kailangang isara, yung mga barangay, para po meron naman po silang makain. We have to balance everything po dito. Health, ekonomiya, but health po, buhay po ng bawat Pilipino. Samantala, una nang umapila sa pamahalaan si Senador Go na ipatupad ang pansamantalang ban sa flights mula sa India at Brazil kasunod ng lumalalang sitwasyon doon dahil sa COVID-19. Tumataas po ang kaso nila at delikado pong matulad tayo sa kanila. Mahirapan po tayo. Mas mabuti na pong maingat tayo. Kailangan po doble ingat tayo ngayon. Hindi po natin kakayanin na bumagsak po ang ating healthcare system. Inanunsyo naman ng Metro Manila Council na inirekomenda nito ang pagpapatupad ng hybrid o flexible modified enhanced community quarantine sa NCR. Maliban dito, inanunsyo din ng MMC na simula sa May 1st ay magiging 10 p.m. hanggang 4 a.m. na ang unified curfew hours sa Metro Manila. At kaugnay nga po sa bagong rekomendasyon ng Metro Manila Council, makakausap po natin si MMDA General Manager Jojo Garcia. Good morning, GM. Good morning, Yusek Raki. Good morning po sa lahat ng mga nanonood po at nakikinig po. Opo. Sir, bakit po napagkasunduan ng mga Metro Manila mayors na paikliin na po ang curfew hours sa Metro Manila starting May 1st? Unang-una po, kasi nga po nagkaroon kami ng pagpupulong, nagkaroon ng mga rekomendasyon, na talagang kailangan i-balance natin ang ekonomiya sa health. So nag-present naman po sa amin ng DOH, ang NEDA po, nagbigay din kami ng briefing. At based on that, alam naman natin, puro experts yung nasa IATF po, magagaling po dyan, hindi lang puro sa health, may economic din dyan, NITAD. So based on that, in-adjust namin yung curfew na from 8 p.m. to 10 p.m. kahit na paano po makakatulong po sa pagtagpo ng ekonomiya. At the same time po, mamamonitor pa rin natin yung mga nasa kalsada na wala namang kailangan gawin, mapauwi natin sila ng 10 p.m. Opo. Pero bukod po sa movement ng mga tao sa labas, ang ibig sabihin po ba nito ay kahit ang ibang mga establishments ay papayagan na rin magbukas hanggang alas 10 ng gabi? Yung mga pinapayagan po ng IATF, naglabas ba po ng guidelines ang DTI dyan. So itong extra 2 hours, malaking bagay po ito. Usually, mga 8 p.m. po, before 8, nagsasara na po yung mga establishments. Pagka ginawa natin 10 p.m. yan, kahit pa paano madadagdag sila ng 2 hours at dagdag din na customers nila yan. Pero of course, yung minimum health protocol, pinapatupad pa rin natin. Kaya nga po yung namungkahi ng ating mga mayors na flexible yung MECQ, meaning nagbukas lang po ng konti, konting-konti ang ating ekonomiya. Pero at the same time, nabantayan pa rin natin yung borders ng NCR bubble. Alam naman natin kasi pag tayo yung nag-GCQ, pwede ka nang tumawid kahit saan, wala nang higpit sa ating mga borders. Unlike kung MECQ tayo at yung ating ibang karating probinsya naka-GCQ or MGCQ, kahit pa paano po makokontrol natin yung borders natin. Opo. May follow-up po dyan si Joseph Morong ng GMA News. Paano daw po yung border control ng NCR Plus pa rin? Bawal lumabas at pumasok ang hindi APOR. Tama po, essential lang po ulit. May guidelines naman po ilalabas sa IATF yan. Sa amin lang, nagbungkahi kami nag-suggest sa IATF. But still, we will respect the wisdom of the IATF kung ano po yung i-recommenda nila sa ating presidente at kung ano po yung approval. At kahit ano pa po, na community quarantine ang ma-approve, nakahanda po ang ating mga mayors at handa po tayong sumunod. Opo. Noong pong nakaraan ay nagkaroon po ng slight hiccup yung sa pagpapatupad nitong nung curfew sa PNP dahil naghintay muna sila ng directives sa nakakataas po. Ngayon po ba ay agad na makapagbibigay na ng kopya ng MMDA resolution sa PNP para naman po sa masabi natin walang aberya o smooth sailing na po yung pagpapatupad sa bagong curfew hours? Binato ko na po yung resolution kay Yusek John Malaya. At viniber ko rin po kay PNP Chief para at least hindi magkaroon ng kalituhan. At hopefully po talaga by
May 1, mapapatupad na po natin ito dahil 17 mayors po ang pumirma rito sa resolution na ito. Opo. Base naman po sa desisyon ng Metro Manila Council, hanggang kailan po nila recommended ang MECQ sa NCR Plus? Ang tingin natin, no, sabi nga, no, 2 weeks, no, ang request natin para at least mapag-aralan natin, baka nga mapababa na natin ng todo ang ating kaso, makapagbukas na ulit ang ating ekonomiya. No. Talagang binabalansin natin yan, yung health and economy, pero of course, number 1 priority pa rin yung health, no, at yung ating hospital care na mabakante. Maganda naman ang datos natin, pababa naman, ano, merong nilabas na datos ang DOH, kaya lang kahit po bumababa yan, mataas pa rin, no, compared nung February or January. Pero maganda rito, yung trend natin, bumababa na, medyo lumuluwag ang ating mga ospital, kaya kahit pa paano, nakapagbukas tayo ng konting activity, itong hybrid na MECQ. Opo, sir, ito pong, kasi ngayon lang, ano po yung ibig sabihin nitong, pakipaliwanag lang po sa taong bayan, ano po ang ibig sabihin nitong hybrid o flexible modified enhanced community quarantine? Ito po ba daw ay may kaibahan sa ipinatupad ng MECQ sa NCR Plus? Okay, ang pagkalam nga po, maglalabas po ng guidelines, no? If ever, yan po ang ating approval, no? Maglalabas po ng guidelines sa ITF, pero based po nga sa mga pagpupulong, lang ang difference lang nito, may konting sektor na bubuksan, no, base sa DTI at base na rin sa safety, no, na ito safe to, hindi masyadong magta-transmit yung ating COVID, no. So nagdagdag lang po ng konti, I think 2 or 3 activities lang na dinagdag, kahit paano po makakatulong po to sa ating mga kababayan na walang hanap buhay, no. Alam naman po natin, mas madami tayong kababayan na arawan ang trabaho, no, na pag hindi pumasok, wala pong kita. Kaya ito po yung mabubuksan natin kung sakali, no, like for example, yung mga barbershop, pwedeng outdoor yan. So kahit paano po, madadagdagan po yung trabaho. At the same time, yung safety po ay nandun pa rin. Opo. Sir, pakilinaw lang po. Kasi ang isa po sa aktibidad sa sinabi niyo na nadagdag ay itong pagpapalawig po ng pagpapaikli ng curfew hours. Ano pa yung isa bukod po doon sa sinabi niyong border restrictions sa NCR Plus? Yeah, halos ganun nga po, no? Kaya lang nagdagdag po na economic activity na which ang DTI po ilalabas po nila yung guidelines yan, no? I don't want to preempt it, no? Of course, pinag-uusapan pa po nila yan. Pero if ever po, no, na maitutuloy po itong MECQ, ang talagang differential lang po dyan yung curfew at yung dagdag activity po na sinisiguro naman po ng DTI at ng Health Department na safe po. Opo, may pahabol pong tanong sa inyo si Joseph Morong ng GMA News, yung barberia na outdoor, yung po ba yung proposal ng mga mayors? Paano daw po yung mga malls? Actually, DTI po ang naghain po niyan. Sila po gumagawa ng guidelines, sila po may sakop dyan kung ano po yung mga papayagan. At ang mga mayors naman natin, sabi ko nga, may tiwala yan sa mga experts natin sa ITF na pag sinabing bubuksan to or magkakaroon ng konting adjustment sa economic activities, definitely po susundin natin yan dahil yung guidelines po niyan pagpapatupad at enforcement nasa LGU pa rin po. May tanong po si Sweden Velado ng PTV. Once herd immunity is achieved in Metro Manila, would you already allow gathering outdoors? Depende po sa ating health expert yan, no? Alam naman natin, yan talaga ang target natin, no? Last week, nagkaroon kami ng pagpupulong with the business sector. We want to thank them, no? Sila Sir Bill Luz, sila Sir Paulo, no? Sa pagtulong nila sa pagbabakuna. No? Talagang yan ang target natin, yung tinatawag nating herd immunity. I think that's 70% of the population of NCR, so mga 10 million yan. So base naman po, no, sa pagtulong ng ating private sector, sa effort po ng ating mga LGUs, ang target po natin 4 to 6 months po, matatapos po natin yan. Kaya hopefully po talaga by December, yung Pasko, masaya na po ang Pasko natin. Ako, sana nga, sir.
Tungkol naman po sa resolution ng Metro Manila Council sa pakikipag-coordinate ng mga LGU sa mga organizers naman po ng community pantries, ito po ba ay namomonitor kung nasusunod talaga? Yes, no? Nag-iikot na yung ating mga LGUs. Una, no, lilinawin lang natin. Hindi natin sila pinapakuha ng permits, no? Madami na pong opinion yan na ang pagtulong po sa kapwa ay hindi kailangan ng permit, no? Ang nilabas lang nating resolution urging, no, strongly, no, na yung ating mga organizer niyan maki-coordinate lang sa ating LGU sa barangay or sa mga mayor nila para at least yung minimum health protocol po mapatupad natin, no? Of course, maganda po yung ganyang idea na nagtutulungan tayo, bayan yan. Pero we should always also think, no, yung safety ng pagpila dyan, yung mass gathering, hindi magkawal. Maganda po yung purpose niyan, kaya lang po natin pinapa-coordinate yan para matulungan yung ating mga organizers sa pagpapatupad ng minimum health protocol. Opo. Meron din bang assistance na maaari daw pong ibigay ang MMDA sa mga community pantries na manghihingi ng tulong, lalo na yung mga pantry na talaga pong dinadagsa ng mga tao? Unang-una, no, yung pagdating nga sa security niya, minimum health protocol, pwede tayo magpadagdag na konting tao, pero mas more po yan sa mga LGU, no? Alam naman natin ang mandato ng MMDA, mas more sa traffic, flood control, no? Pero kung kaya natin tumulong sa augmentation ng tao, siguro kaya na tutulong tayo dyan. Pagdating naman doon sa mga supplies, maybe we have many friends, no, na willing tumulong. We can just coordinate it or kayo mismo, mga empleyado, pwede mag-ambag-ambag dyan. Ano? Ang sa atin nga lang, yung bayan and spirit, wag po natin tatanggalin yan. Pero wag din tayo makakalimot na tutulong nga tayo, kaya lang magkakaroon naman ng hawahan, sayang po yung purpose natin ng pagtulong. Okay. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin. Metro Manila Development Authority General Manager Jojo Garcia. Stay safe po, GM. Thank you po. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po. Salamat po. Samantala, silipin naman po natin ang pinakahuling tala ng COVID-19 cases. Umakyat po sa 925,027 ang bilang ng mga gumaling sa bansa matapos maitala kahapon ang dagdag na 10,109 recoveries. Mas mataas po yan kung ikukumpara sa mga bagong nahawahan ng sakit na nasa 7,204. 63 naman po ang mga bagong nasawi sa kabuuang bilang na 16,916. Sa kabuuan ay meron na pong 1,013,680 na ang mga tinamaan ng virus mula po na nagsimula ang pandemya sa bansa noong isang taon. Muli naman po bumaba ang active cases sa 71,675 dahil sa mataas sa bilang ng mga naka-recover mula po sa COVID-19. Nagpaalala po ang Centers for Disease Control and Prevention sa mga kumpleto na ang bakuna kontra COVID-19 na mahalaga pa rin po ang pagsusuot ng face mask sa mga matataong lugar. Una na po rito yung inanunsyo ni US President Joe Biden na hindi na required magsuot ng face mask ang mga fully vaccinated maliban na lamang kung sila ay nasa crowded areas. Mismong si Biden ay naglakad sa White House ng walang suot na face mask. Ipinagmalaki niya na anya ay magandang progreso ng COVID-19 situation doon. Maalalang Disyembre nang turukan si Biden ng Pfizer COVID-19 vaccine. Samantala, hinimok naman ni US President ang publiko na magpabakuna kontra COVID-19. Still have a lot of work to do in May and June to get us to July 4th. We've made stunning progress because of all of you, the American people. Cases and deaths are down dramatically from where they were when I took office in January 20th. Alamin naman po natin ang latest sa findings ng Octa Research Group kaugnay sa pagbaba pa ng transmission rate ng COVID-19 sa bansa. Makakausap po natin si Dr. Guido David at si Professor Ranjit Rai. Magandang umaga po sa inyong dalawa at salamat po sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon.
Good morning, Yusek. Apo. Para po kung sino na lang po maaaring sumagot sa inyo ano po, may sapat na po ba itong isang linggong MECQ sa NCR Plus o mas makakabuti po kung mas mahaba pa o habaan pa yung quarantine classification na ito? Sa aming pag-aaral, mas mainam talagang mas mahaba siya, no? Kasi napakataas po ng naging base of numbers natin. Yung number of cases po ay nagsimulang napakataas po na 5,000 kaso new cases araw-araw. Ngayon ho ay talagang bumabagal na siya pero mataas pa rin at more than 3,000 cases po. So mas mainam talaga mas matagal yung healing period natin. Pero naintindihan namin, gaya nga nasabi ng mga iba yung panauhin, na talagang kailangan balansehin ang health at saka ang ekonomiya po. At yung balancing act na yan, para sa amin, on a weekly basis yan eh. So after next week po, we expect better numbers. We expect po na yung healthcare situation natin mag-i-ease ng konti. We also expect, no, pagka masustain natin yung R for at least a week at let's say 0.8, no, at lower than 1, makikita natin slowly bababa yung mga kaso natin, daily cases. So of course, the longer, the better po kasi talagang we will solidify or stabilize yung downward trend po natin. So si Professor David has some numbers. Baka pwede siyang, Professor David. Yes, good morning. Thank you, Professor Ranjit, and good morning, Yusek, and sa mga viewers and listeners. Yeah, so what we're seeing right now, a significant improvement, and masasabi natin successful yung community quarantines natin for the past several weeks. Yung reproduction number natin bumaba from a high of 2, more than 2, ngayon nasa 0.85 na lang. Average number of cases sa NCR, 3,500. This is a 36% decrease compared to the peak natin, 5,500 average number. Pero and the positivity rate, 18% na lang, it's decreasing. So the numbers are trending in the right direction. Magandang balita yan. We have several LGUs na pababa ng cases with a 2 or 3 week downward trend. Pero sinabi nga ni Professor Ranjit, hospitals are still full, and based sa mga pag-aaral namin, they will still remain to be full. Mas maraming magpapa-admit as long as we're having more than 2,800 cases per day. So hopefully, in 1 to 2 weeks, mabababa natin yung number of cases per day natin sa NCR to mga less than 2,800. And by that, magsisimula na magkaroon ng easing sa hospital capacity natin. Kung sino na din po maaari sumagot dito, ano po, so gaano kaya bago tayo pwedeng masabi natin magpuwag ng ating restriction na patungo dito sa GCQ? Professor David could give the numbers here. Yeah, sorry, Yusek, medyo hindi ko masyadong narinig yung question because of my connection, medyo unstable. Dr. David, sa tingin nyo, gaano pa po makikagagal tayo pwedeng sabihin na natin medyo luwag na at pumunta na tayo sa GCQ. Okay pa po ba sa inyo kung 1 linggo, 2 linggo, o talagang medyo mas baka po dito? Yusek, yes, we understand na yung balancing act na gagawin ng national government to balance livelihood and yung public health. Yung sa easing ng restrictions natin, if we move to a more relaxed or flexible MECQ, for example, wala pa tayong datos dito kasi it depends on yung specifications ng MECQ and how it will affect the numbers.
So pero we're hoping na even as we ease some restrictions, basta hindi yung mga activities that lead to high risk, and we respect din yung position ng Metro Manila Council to recommend na yes, we can open up certain businesses pero not yung activities that are of high risk, such as for example indoor dining. And although we support the restaurant business, sana yung mga kababayan natin will still continue to take out food or magpa-deliver para ma-support yung mga restaurants natin. So we hope na itong mga easing na restrictions, yun nga, hopefully will not lead to will be yun nga, calibrated, and it will be safe na hindi siya mag-lead to significant or to community transmissions or to increase in cases. Alamin ang mga individual na ipagpapaliban muna ang pagtanggap ng COVID-19 vaccine. Mga may sintomas ng COVID-19. May exposure sa confirmed o suspected COVID-19 carrier sa nakaraang 14 na araw. Mga misis na nasa unang 3 buwan ng pagbubuntis. Tumanggap ng kahit anong klase ng bakuna sa loob ng 14 na araw. Na-admit sa ospital, nagkaroon ng atake o nagbago ng gamot para sa comorbidity sa loob ng nakaraang 3 buwan. At mga nakaranas ng hypertensive emergency o blood pressure na 180/120 pataas na may sintomas ng posibleng organ damage. Tandaan na bago bakunahan ay may pagsusuri munang pagdaraanan para garantisado ang kaligtasan. Para iti umno. Gusto ken alisto a panagipadamat. Si kami, di mapagbiyaran. Para iti pagilian. Nagpapatuloy po ang ating public briefing. Meron po, para po sa inyong tanong ito ni Joseph Morong, Dr. Guido and Professor Ranjit, pasensya na po kanina, paumanin po. May tanong po si Joseph Morong para sa inyong dalawa, i-extend yung MECQ but there will be more businesses that will open. Hindi ba siya counter intuitive? Oh yeah. Well, the balance between the economy and the health concerns, brought about by COVID is real, and we recognize that a lot of people, especially those who are daily wage earners po, yung mga ating mga arawan na nagtatrabaho po, namin naapektuhan po talaga. So this was discussed at the level of the local governments po, the DTI. And gayon nga, yung amin ang amin hope lang is that the businesses that will open, that will be considered open during this modified or this hybrid MECQ ay hindi magkakaroon magdadagdag sa super spreader events na they won't become super spreader or create risks for spreading or further transmission of the virus. Mahirap talaga. It's a balancing act. Nai-recognize namin yon. On the other hand, ang suggestion namin is if we have a longer MECQ, we can heal po. We can stabilize yung numbers natin both at the level po ng reproduction number. We can also lessen the number of daily cases. We've sa Octapom na-estimate namin if it's over 3,000 cases, mapupuno pa rin po yung mga hospital natin. Kaya kung mas matagal po yung ating healing period, yung exit strategy natin sa MECQ, maybe 1 or additional at most 2 weeks, makikita natin na talagang bababaho yung daily number of cases po natin, bababaho yung reproduction number natin, yung hospitals natin makikita mo luluwag talaga siya, and yun naman ang rason kung bakit tayo nagka-quarantine rin is to protect our healthcare system. So the longer po na we have this MECQ, kahit na modified siya, kahit na hybrid siya,
ito na yung magiging exit strategy natin sa quarantine na to. And once we have 1 or 2 weeks of this, makikita natin we will have a foundation to open up to GCQ na mas solid, na talagang and solid enough for us to sustain for the next 3-4 months po. Tama-tama darating na yung mga bakuna natin. So yun po yung aming position sa Okta po, na talagang hindi pwede mag-transition sa GCQ as we speak, kasi it will yung trend po natin pwede mag-reverse. Pag nag-reverse yan, madaling magkaroon ng sitwasyon kagaya ng India po dito sa Metro Manila, na talagang grabe ang pagkalat at mapupuno at ma-overwhelm na naman po yung ating mga hospitals. Right now po, hanggang ngayon, puno pa rin yung mga hospital natin. Kaya kailangan talaga ng additional week, and after that week, mag-assess po tayo if we need another one. But definitely, it will take time po para ibaba yung mga cases na to. And we understand the adjustments being made. But as long as yung mindset ng ating mga kababayan ay ECQ mindset po. Yung ECQ, yung talagang nag-iingat tayo, hindi tayo nagpapabaya, hindi tayo nagkukumpiyansa. Okay? Maagap at maingat tayo. We are confident po na we will exit out of this quarantine towards GCQ with significant improvements po. Opo. For Dr. Guido, baka meron kayong idadagdag. Pero ano po yung sa tingin ninyo? Kasi sa kasalukuyan tayo po ay nasa 8,000, 9,000 pa rin per day. Kailan po natin makikita na pwede ito bumaba ng 4,000 hanggang 2,000? Ito po ba ang mga datos na ideal para tayo po ay mag-shift na rin sa GCQ, Professor David? Yes, Yusek Rocky. Yung right now, yung average natin sa national is less than 9,000 cases per day, so mga high 8,000, which seems like mataas pa. The reason is kasi mas malaking nag-improve sa NCR compared sa national. So before yung NCR, almost 50% ng cases natin nationally. Pero ngayon, nasa less than 40% na lang ng cases nationally. And right now, we're averaging 3,500 na lang sa NCR from 5,500. So yung ibig sabihin, yung sa national numbers natin, it seems na hindi gano'ng kalaking binaba. And that's because may mga regions outside the bubble na nagkakaroon ng slight increases or sometimes increases din. And that includes some parts of Batangas, Pampanga, and then also sa Region 2, and I think parts of CAR. So, pero yung numbers that we're hoping to see sa NCR na less than 3,000, it could be achieved 1 to 2 weeks, and then hopefully in mga 4 weeks we could be down to mga 2,000 cases per day sa NCR. Pag nangyari yun, we're hoping nasa mga 7,000 cases per day na lang tayo sa national. It seems high, pero I think we still have to address yung mga areas of concern outside the NCR bubble which are having an increase para rin mapababa natin yung national numbers natin. Opo. Mula naman po kay Sweden Velado para po kay Professor Rai. Question po niya, our goal for reproduction number is less than 1 and recently bumaba na po ang ating reproduction number. Can we say that we are flattening the epidemic curve? Ay, hindi pa po. We're very long way from that, no? And maybe that discussion won't be relevant for the next few months, no? But if we work at it, we can definitely slow down this epidemic here in the region. Ang importante ho, that's why we're asking for additional week or more for MACQ, is really talagang to give time also for the national government to be able to implement, both national and local government, to implement their interventions. I think it's very clear, ang very sad experience natin with this terrible surge, yung pangangailangan sa testing, expanded testing, tracing, okay, and isolation. And I think the national and local governments are already intervening. So the additional week or two will give us a chance, no, to hire our contact tracers, organize them. The additional week would also give us, the local governments, time to open up their new quarantine facilities. And of course, yung short to medium term, yung pag-hire ng healthcare workers, pag-expand ng capacity,
Etong additional week na hiningi namin ng MECQ, makakatulong talaga dyan. No? Lalo na sa pag-reduce ng hospital capacity. Yung question about when to open, I think honestly we have to get cases below 2,000 cases. About 2,000 cases I think a day sa NCR we can manage po. Yun ang base sa pag-aaral namin sa Okta po. Anything over 2,000 cases ma-overwhelm po yung atin hospital system. And we have to constantly work together yung ating civil society, yung mga komunidad natin, yung ating private sector at yung government po, both local and national. Malaki hong hamon tong pag-reverse ng surge. Hindi ho siya mangyayari overnight. It will take us a month to get back to the numbers in January, maybe a month or two, to get the numbers down to the numbers we had last January. And that will require significant cooperation po from all of us. And so, importante ho yung governance ito. And when I say governance, good governance, I'm not just talking about government. I'm talking about the private sector. For example, ensuring safe workplaces. Marami ho ang nagkasakit sa mga workplaces po dito sa surge na to. Nakita natin na maraming nagdadala ng sakit galing sa workplace. So, yung private sector ho, napakalaki ho ng role dyan in ensuring safe workplaces. Yung mga komunidad natin, yung pagsunod sa minimum public health standards, importante yung monitoring enforcement niya, dun sa mga komunidad natin. As citizens, tayo dapat mas maingat at maagap. At of course, dun rin sa ating mga local governments po. Importante, tuloy-tuloy ho, kasi hindi pa ho tayo humina nga ng konti this week, hindi pa tayo, we're not out of the woods yet po. Pwede ho mag-reverse to. At pag magpabaya tayo, mag-reverse to, dadami na naman yung kaso. At mas mahirap pang sitwasyon kasi puno pa rin yung mga hospital natin. So yung hospital capacity, yung pag-expand yan over the next medium to long term, yan ang dapat goal ng gobyerno. Pero the good thing is right now, because of our collective sacrifice and our efforts, our shared responsibility and our cooperation and collaboration, bumababa na po yung numbers natin. And yun nga, gusto lang namin masustain sa Okta, masustain lang natin to for the next week or two. Whether it's in a MECQ or a modified or hybrid MECQ, this will really help improve our situation and condition. So both at the level of hospitals, daily cases, and whatever we achieved in the next week or two, yan ang magiging magandang foundation for the next 3 or 4 months na bukas tayo sa GCQ. Opo. Tanong pa rin po ni Sweden Velado para po kay Dr. David. Dr. David, ito po ang tanong niya. Hirap po ngayon ang India sa paglaban sa COVID-19 and one of the factors po kung bakit tumaas ang cases nila doon ay variants. We also experienced that, but do you think the things that we did right and still doing in our country to contain the virus and variants from spreading further? Yes, thank you, Yusek, and thank you for that question. Actually, we are doing many things right kasi the variants are not spreading anymore. In fact, nakakontrol na natin. So it happened many times sa parts of the country natin. Nangyari siya sa Cebu City and parts of Cebu. Nagkaroon siya doon ng surge due to variants. It was variant-driven. And na-control na nila after about 2 months. Nangyari din sa Mountain Province and sa northern regions, na-control din nila yung spread of variants. And right now, this is what we're doing in NCR. We're on the way to controlling the variants. Hindi pa natin masasabing flattening curve natin, but we are on a downward trend. And we have reduced the number of cases significantly. So at least from that standpoint, we're doing many things right. Of course, we still need to scale up yung testing natin, contact tracing, yung hospital care system, as Professor Ranjit said. Pero we are on the right path and we really hope this won't happen to us in India. We believe that it won't happen to us because we have systems in place to prevent that, a surge like that from happening in our country. Opo. For Dr. Guido, nabanggit niyo po kanina na dapat na rin tingnan ang mababang hospital utilization rate. Sa ngayon po ba ay nasaan tayo pagdating sa hospital utilization rate? Malaki ba yung naging tulong ng mga modular hospitals at pagdating
worker mula sa Visayas dito po sa sinabing pagbaba ng hospital utilization rate sa NCR Plus. Yes, Yusek, actually nag-decrease na yung hospital utilization rate natin sa NCR based on data from the Department of Health. Yung ICU occupancy natin nag-decrease na rin from about mga 80+% ngayon nasa mga 70% na lang, mga 71% I believe. And then yung hospital utilization rate bumaba na, nasa mga 60% siya on average. Of course, ganun pa man, marami pa rin yung tao na nangangailangan ng hospital care and may mga pila pa rin sa ibang mga hospitals. And malaking tulong ng lang pagpapadala ng mga healthcare workers from other provinces. Actually, kailangan pa nga natin yan eh. So we hope pwede pa natin madagdagan yung mga healthcare workers natin because dito tayo medyo nangangailangan talaga, mga healthcare workers, mga nurses sa NCR. Okay. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon, Dr. Guido David at kay Professor Ranjit Rai ng Octa Research Team. Mabuhay po kayong dalawa at salamat po sa pagpapaunlak niyo sa aming imbitasyon. Salamat po, Yusek. Thank you, Yusek. Ingat po tayo lahat. Salamat po. Kasunod ng naging selebrasyon ng quincentennial commemoration sa bansa kahapon na ginanap po sa Mactan, Lapu-Lapu City, tumungo naman po si Senator Bongo sa lungsod ng Karkar po umahagi ng tulong sa higit 2,000 tricycle drivers at market vendors kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan. Ang balitang yan ihatid ni John Arua ng PTV Cebu Live. John? Tiyaga sa pamamasada si Joel Roluna para may pantawid gutom ang 4 niyang anak. Salamat ko nga moabot akong tabang nga makaluwa sa akong pamilya. Abot langit naman ang pasasalamat ni Tatay Melvin kay Senator Bongo sa bisiklitang bigay sa kanya. Senator Bongo, salamat kayo nga imo kong tagaan ng bisikleta kay kita ko nagtapaw sa mga anak. Kaya kinakandoy akong anak kaya ito kapalit. Mahigit sa 2,000 mga benepisyaryo sa Karkar, Cebu ang tumanggap ng ayuda mula sa senador at ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Nasa 3,000 pisong cash assistance ang ipinamamahagi ng DSWD sa bawat benepisyaryo. Nagbigay naman ng hiwalay na tulong ang senador ng mga kagamitan kontra COVID-19 gaya ng mask, face shields, vitamins, food packs at pack lunch. Ang ilang nangangailangan may sapatos, bike at computer tablets mula kay Go. Makabilin man lang niyo gamay hinabang, makahatag na gamay solusyon sa inyong mga problema o makabilin o gamay ng isi sa panahon sa inyong kamulo. 2 and 1! Binuksan na rin ang Malasakit Center sa Karkar City Provincial Hospital na siyang pang 103 sa buong bansa. Karon, pag senador na akong gihimong balahod para mahimo na ni siyang permanente. Maski dili na si Presidente Duterte, maski dili na ko senador, balahod na ang Malasakit Center. Nauna rito, dumalo si Go sa pagdiriwang 500 anibersaryo ng matagumpay na Battle of Mactan dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan. At tulad anya ngayong nahaharap sa matinding pagsubok ang bansa dahil sa COVID-19, kailangan din anyang magbayanihan. Kami po ni Pangulong Duterte, dakong garbo sa amo ug andami mamatay nga nagaserbisyo sa amuang isig katao sa ating kapwa Pilipino. Mula sa PTV Cebu, John Arua para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, John Arua. Puntahan naman natin ang mga balita sa iba pang lalawigan sa bansa. Ihahatid yan ni John Mogol mula sa PBS Radio Pilipinas. Pong salamat, Yusek Rocky, ang ating mga balita sa Calabarzon, ang online COVID-19 vaccine registration sa Antipolo Rizal. Muling binuksan. Babalita si Joshua Suarez ng RP Lucena.
COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Binuksan na muli ng Antipolo LGU ng Rizal ang online COVID-19 vaccine registration sa lungsod habang hinihintay ang kasunod na batch ng mga bakuna mula sa Department of Health. Ayon kay Antipolo Public Information Officer June Inares sa isang opisyal na pahayag, bagamat kulang ang bakuna ay makatitiyak pa rin na mababakunahan ang mga natitirang miyembro ng DOH Priority Group A1 o Medical Frontliners, A2 o Senior Citizens at A3 o Persons with Comorbidities. Paalala ng opisyal, kung sakaling matagal nang nakapagpa-register para sa COVID-19 vaccination at wala pang natatanggap na text confirmation mula sa Vaccine Operations Center, ito anya ay dahil sa wala pang dumarating na delivery ng bakuna. Maaasahan naman anya ng mga Antipolenyos na sa oras na dumating na ang kasunod na mga batch ay magpapatuloy muli ang bakunahan sa lungsod. Mula sa lungsod ng Lucena, Joshua Miguel Suarez, Radyo Pilipinas. Samantala, Lanao Sheiks at mga peregrino ngayong Hajj 2021 nabigyan ng bakuna laban sa COVID-19 sa ilalim ng programang Res Bakuna kasangga ng bida ng Ministry of Health ng Bangsamoro. Ang detalye hatid 19 vaccination program para sa mga sheikhs at mga nagbabalak na mag-Hajj galing sa Lanao del Sur at Lanao del Norte kamakailan sa Bakuna Center ng Capitol Complex ng probinsya. May 2,567 na peregrino na nakatanggap ng bakuna kasama ang mga sheikh sa ilalim ng pangangasiwa ng NCMF sa pamumuno rin ng kanilang butihing kalihim, Secretary Saidamin Pangarungan. Kasama din sa nabigyan ng bakuna ang Amirul Hajj Inturaj at mga ibang empleyado ng NCMF na naturingan tutulong sa mga mag-Hajj ngayong taon. Ang nasabing aktibidad sa ilalim ng programang Res Bakuna kasangga ng bida ng Ministry of Health ng Bangsamoro ay buong sinuportahan ng ibang hanay ng gobyerno tulad ng lokal na pamahalaan ng Lanao del Sur at Amay Pakpak Medical Center. Nagpapasalamat ang buong NCMF sa pamamagitan ni Secretary Pangarungan kay President Rodrigo Duterte na mapagbigyan na masali ang mga nagbabalak na mag-Hajj ngayong taon sa programa ang Res Bakuna. Pun sa Islamic City of Marawi, Alwidad Bashir, Radyo Pilipinas. Yusek, yan ang mga updates sa ating mga lalawigan mula po rito sa Radyo Pilipinas. Ako po si John Mogol, balik sa inyo sa studio. Maraming salamat sa iyo, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. May 5,000 watts. Kini ang CBN sa RPN. RPN Radio Philippines